So ayun guys, ni nga ni entrohan ta muna ang mga masiramo nindang pagkaon. Sa inini ay digdi na kamo sa Ales Corner. Digdi lang po iyan matatagpuan sa Kubo, Tabaco City. Ayan, sa kanto lang tabi iyan, kang pasiring sa San Ramon and pasiring po sa Manlilipot. Ayan, dito lang po yan matatagpuan, kaya ano pang inaantay nyo guys? Try nyo nang pumunta rito at try nyo nang tikman dito sa Ales Corner ang pinakamasarap nilang menu. Ayan, makikita nyo naman, mura na, masarap pa. Ales Corner Food Hub. Ano pang inaantay nyo guys? Sa luwag ng kanilang makakainan, pwede kayo, pwede dito lahat ng pwedeng okasyon na mangyayari sa inyong mga buhay. O ano pang inaantay nyo? Pwede nyo rin dito dalhin ang inyong mga kabit IST, ang inyong asawa, at pwede nyo rin ditong gawing tambayan habang kayo nag-aaral. O tahimik ang lugar at napakaluwag talaga naman, kasyang-kasya kayo. At eto na nga ang masasarap nilang pagkain dito na talaga naman pagtatakaman nyo. Ayan, lalo na ang kanilang mainit na sisig at syempre ayan ang kanilang napakasarap na sabaw. Kaya guys, ano pang inaantay nyo? Try nyo ritong puntahan dito sa East Corner. Dito lang po yan sa Kubo, Tabaco City. At para inyong matikman kung ano yung natikman namin, ayan, kayo na rin makapagsabi na talaga naman sa super sarap ng kanilang mga menu at kanilang mga luto, talagang mapapatakam ka. Kaya ano pa guys ang inaantay nyo? Try nyo na, dalhin nyo na dito ang inyong buong pamilya, at ang inyong mga girlfriend, boyfriend kung meron man. Kung wala, huwag kayong kakain dito dahil hindi nyo malalasahan ang sarap ng kanilang mga luto. Kung kayo ay mag-isa lang, kailangan nyo rito ng kasama para malasahan nyo ang sarap ng kanilang mga luto. Kaya ano pa guys inaantay nyo? Try nyo na dito. At eto naman talaga, kita nyo naman ang aking mga ka-vloggers na nandito. Ayan, si Moot, sa sarap naman talaga ang kain nila. At eto nga si Moto Chicks, kitang-kita nyo, hindi pa natatapos dahil sa sobrang sarap. Siya ang nahuli, kaya siya ang maghuhugas. Eto naman si Padjackers, ayaw pang kainin. Dahan-dahan pa, pero gutom na yan sa pagkabusog. Eto naman si Sir Romel, tapos palang kumain. Kaya kita nyo naman si Bakakay Uragon, nako po, sa sobrang sarap naman talaga, nauna na siya. Kaya guys, para inyong matikman ang luto rito sa Ales Corner, puntahan nyo na at kayo na rin po ang makapagsabing masarap ang kanilang mga menu at lalo na ang kanilang mga luto. Kaya guys, eto nga si Tupper, busog na busog, nakahawak pa sa tiyan. Ano pa? Kaya tarayin nyo na rin dito para masubukan nyo ang sarap ng kanilang mga luto. Ayan, iba't ibang putahe ang matitikman nyo. Hindi lang po doon sa pier matitikman nyo, pati rito matitikman nyo ang iba't ibang putahe na naman na talaga namang napakasarap. Kayo na rin po ang mag-order. Ayan ang menu. Bahala na kayo kung anong orderin nyo. Thank you!